Pigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oh, oh. Kaya lagi nag-aabang. Pigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oh, oh. Kaya May gabi na. Tama yung pong gabi, Par. Kasama. Muna ta. Manapit ah. Plaso. O, tara. Yawa kaya ba? Kana, mahadlok ko ka, bat? Na ako pun hadap mo kabat to. Pansyod, mahadlok siya ko ka, bat yun. Ya diri atong butangan, way apat dire. Murag, naasod guro. Na? Madahan. Belagan ko. Kana dili na abat. Tay sila mo yung kuya lang. Abat sila, Par, to. Sila mo din oh. Abat. Matay. Na part, isog mo juga na siya ba to? Na ikaw rin dili mo, belagan ko. Putago, tago. Na ikaw tago. Hey, balak kang papatay ka diya. Pumatay ka diya. Ay, duli ka, bata ka. Sige, sige. Part, okay pa ka diya, Part? Uy, nakatulog si Part. Uy, Part. Uy, may mata. Uy, mata, uy. Mata. Asan mo? Asan to ka ba? Ano ba to? Ay, nagtinog na. Muna, ano? Ay, nagtinog. Ako ka na ikaw. Sakit tayo. Dahil asa mo lang sila? Kaya mo respect ka? Ay, dalagan din ka. Alam mo, hatog ko. Nga, Ako na may nasumbagan. Sakit tayo. alam mo respect ka to? Isog ko. Isog ko. Lagan ako. Baka matigil na ako sa mga babata to. Araw-araw mo to. Tigli. Araw-araw to. Dito, ito to. Agda. Agda to, ama. Agda.